may extension ka, te? Extension. Ito, testing natin. Kaya ngayon sorry ka na pang bote. Balik ka na lang nandun. Ay, yung pabalik lang. Huwag ka naman tigan yung ganito. Hindi lang nasaan. ayun pa.
Try and try. Umandar na yan, umandar na. Ayan. Tuh. Kailangan kasi tatamaan to. Ano ba yan? Slide mo niya. Yan, ganyan. Ay, ganyan mo nga. Gigilat ako. Problema. Normal yun. Ayan, umandar na kanina, hindi yan umandar. Hindi umandar na to, open na to. Ayun, sunog oh. Sunog, ayun oh.